Actually, you need to install Flutter SDK, and it takes time sila. So for those who want to also want to try this code lab, so try lang mo. So introduction, in this code lab you will be building a simple Flutter application. So kini siya, and ano siya kung gawas. Not siya, loading siya. So, basic, what you will be learning on this code lab, the basics of how Flutter works, that creating layouts in Flutter, connecting user interactions like button presses, then to app behavior, and then keeping your Flutter code organized, making your app responsive for different screens, and then achieving a consistent look and feel. So, maka-access mo diri sa code lab. Access mo. So, ingani siya guys. So, from initial to this, complete. And then, nasa ni YouTube tutorial. Pero loading siya sa ako nga And, but anyways, let's start sa setting up your Flutter environment. First, you need a Visual Studio Code. Na naman mo Visual Studio Code tanan. Type yes sa mga na. Okay, goods. So, pwede mo gamit og lain like Android Studio, IntelliJ, mga ibang IDS, then Emacs, Vim, or Notepad++. They all work with Flutter. Pero sa kini nga code lab, it is recommended to use VS Code para sa mga instructions sa mga VS Code specific nga shortcuts nga panggamitan. And then next is we need to choose our development target. Ang Flutter kay multi-platform man siya. So pwede siya makaran sa iOS, Android, Windows, macOS, Linux, then sa web. However, it is common practice to choose a single operating system for which you will primarily develop. So, ang development target mo siya ang OS, the operating system that your app runs on during development. For example, ang recommended diri is kung naka sa Windows, so mas better if sa Windows siya ang imong development target. Since mausad ni ang sa walkthrough sa code labs na to sa Windows ita. So it might be tempting to select web as your development target, pero sa web kay walay hot reload na feature. So sa try lang ta sa Windows. So since natay editor nanantutay kinahanglan tag ma-install og Flutter. So kung adto ta diri sa Flutter, so dapat mo pili mo sa inyong operating system para i-install si Flutter.
Windows, Mac OS, or Chrome. So, I think kasagaran na nato diri kay Windows or kung naban ga Mac OS ana. So, if Windows, so sundan lang ni ang kuan ang installation. So, mga minimum requirements na ni operating system, Windows 10 or kuan, mga later na versions, disk space, then mga tools, Git for Windows, Windows PowerShell, ana. So, kini i-click nimo siya, mo start na ang download. So, download the following installation bundle. If sa ako nga part is I think 20 minutes na siguro to na kuan download. So, dapat patient lang jud. So, after mga download na, you will extract the zip file and place the content Flutter in the desired installation location for the Flutter SDK. So, kuan siya, another configuration para makita para ma-directly makuha dayon si Flutter sa image i-call na siya sa ato ang image code na to sa VS Code. So, after that, if ma-configure na ninyo, pwede naman magsugod, or if namoy mga frequently asked questions, like, naglisod mo, or naning mga kansad, ang di-provide daan para makakuan mo sa SDK, maka-install. So, mani ang need na to. Flutter SDK, VS Code, nga na Flutter plugin. So, pwede ra mo wait lang, loading. Sa extensions, pwede na ninyo i-search si Flutter. So, kining naka-verified by dark code. Kuan lang, install lang, Flutter extension, and then ang software required by your chosen development target kay Visual Studio Code, we can use the Windows lang pod, pero pwede man sad sa web, makaran naman sad, patwa siya hot reload. And then, next, so sa pag-create sa project, loading ang image. So, example, launch Visual Studio Code. So, dapat basahon lang ninyo basahon lang ninyo siya tarong kay para di maskipan ang kini nga code labs kay para good sa inyong apps later. So, launch the Visual Studio Code and open the command palette. Like, click na niyo ang Control-Shift+P. Naray video sa di-provide daan para if maka-lisod mo goods ra. So, for example, Control-Shift-P ta sa ato ang Visual Studio Code. So, mag-concept tag ni window. Control-Shift. So, pag-click na ako sa Control-Shift-P, na siya, Flutter, new project. So, i-click lang na siya. Then, i-choose thing application. So, okay lang mo kamay-boot kung asa ninyong folder ninyo ibutang inyong project. So, pwede na ko niyo siya pwede na ko butang ako siya diri sa Flutter lista lang.
diri nako. So kini siya, mo siya ang project name. So pwede na ko siya name as Flutter demo. Di siya mo kuan madawat og /di. So ana siya dawat / tulang underscore. So kina actually kini siya kuan na siya, download na siya og mga dependencies. Flutter create template cover. So nag-run na siya, mag-wait lang tagamay. So while waiting ato sa test code labs. So na-select na nato ang application, then naka-kuan sa folder, naka-create ta sa specific nga folder, then kuan naka-name na ta sa atong name sa atong app is Flutter demo, mao siya. So it creates the kuan Flutter project folder sa VS Code. Then ma-open na to siya iya. So mao to siya. Diba ganina kay nag-wait, nag-load pa to siya sa mga dependencies, nag-install pa siya. So karon ana siya yung mga folders, different folders. So man siya Android, iOS, then Linux, Mac OS, then web and Windows for cross-platform. So another is atong need natong himuon is sa left pane of VS Code, make sure that Explorer is selected and opens the PubSpec YAML. So moadto ta sa kini siya nga file PubSpec, and then ato ni siyang i-copy. So replace the contents of the file with the following. So simple ra siya no, kay copy and paste lang. Goods po mo dira guys, kay kamo makitaan. So dila na to ni ilista ning kuan name sa Flutter demo, at lang ning kuan select ning kini nga code, then paste. So kina na ilista na siya. Then after ana the PubSpec file specifies the basic information about the app. So naikuan current version, mga dependencies o mga assets sa imuhang kuan app. So if kuan example inyong app kay namer app, sa ako is Flutter demo man to. So Flutter demo sa to ang ibot nito, dili kay mo di na ko ni suwiran ning kuan namer app. Next kay mo another configuration sad sa analysis underscore options nga file. Ini analysis option. So ato siya siyang ilisan. Tani copy. So if dara. So kini siya, pwede nato siya i-select all, then Control V. And then kini nga file sa Flutter, muna siya mo-analyze sa imong code. Like sa Firebase, nay security rules sa diri sa Flutter, nasa siya mga rules para ma-analyze niya ang code. So kuan said, if you are closer to publishing an actual production app, so kuan almost certainly mas stricter sad ang kuan ang rules diri sa kuan kini ay nadiri ang rules sa imuhang analysis. So finally open the main dot
Dart file under the live. So nagari ang kuan, ang main.dart. So mo to siya. Oh, okay. Bali siya default after katong di ba nag-create ta sa folder niya pag enter na to kay nag-kuan siya install siya sa dependencies. So man siya default ni siya daan. Pero ilisa na nato. Replace the contents of this file with the following. So kini nay kuan nagigamit nga anay gipang import nga packages para ikuan para gamiton inside the app. So ato siyang pwede to i-copy siya tanan. Na-page dahil. Na-page siya dahil. Pagpilitin back. Recopy sa top right jump. Na yung Kini? kuan. Like, Wala lagi sa imo no. kana. So ato ni siya i-replace lang. Kag-paste lang tan diri guys. So kuan siya. Iyang gi-kuan ang gi-import niya ang package nga English words kay ang atong himuon ng god is like an app nga maka combine og two words nga mga random nga words. So English words Flutter material that Dart then ang provider. Next is so nanay 50 lines of code so far daw. Next is atag button. This step adds a next button to generate a new pairing, to generate a new word pairing. So launch the app. First, open the main.dart, then make sure that you have your targeted device selected at the bottom right corner of the VS Code. So, like, tanaw na ito dire. So, dun siya dahil. So, wala na siya ikan, guys. Wala siya audio. Nasa bottom, dapit. Ano to? Try daw na to. Try na to, like, sa parang. Pero ay, kamay kayo. Start bugging then Dart and Flutter. Wait lang guys. Dart and Flutter. So, katong pagparan, napali another video pa di ay. Wait lang. Oh, so kini siya nga button.
Mm. Offset. Levels with. Wait, basid na tayo nabiyaan nga kuan, nabiyaan nga configurations. You'll find the button shows current target device. So, current target device. So, no worries naman sa kanatay backup ani. Backup nga app sad nga ako nang na-configure daan. Para if ever like katong if ever magot in case dugay ma-install tong uban nga dependencies like tong ganina nga nagkuan pa sa templates. Wait lang guys. So like start configuration, no device. So if it try to na po sa ako sa kuan, actually na-configure na siya ganina sa Windows. So kini lang pwede na to ang gamiton, i-erase lang nato ni. Kay I don't think nga ay nabiyaan. Erase nito siya. Kay igparan mo gud ako kay goods na siya. Ano. So wait lang tagamay para kuan ang hot reload. Mag-launch pa rin siya tayo. Mo kuan hot reload nimo click nimo ning debug kay mo gawas ni siya. Wait lang guys. So marag dugay siya mo launch Flutter launching pa siya. Dugay siya sa yan, gawas na siya marag ano na siya run. So, patience is the key. Launching pa siya hangtod karon. So, ingani dili siya atong himuon pero ato ni siyang kwaon para masunod na to tong code labs. Mo ni ang hot reload para like natay changes kuan dayon affect din siya. So, ato ning kwaon. So same as katong ganina but sa kuan like
So kini ato ning kapihon kay di siya maran ang upload ato dito. Try na to. So kuan sa so experience nasa siya mga configuration sa additional configuration sa code. So kinahanglan patient sad ka sa kuan mga configuration niya sa Flutter. Just like sa React Native. Actually bago pa sad ko ning kuan Flutter man god. So dugay sad siya mag-launch para kanang makita dayon nato ang kuan ba ang result sa atong kuan result sa atong gipang code. Nai-chat si Jam. Paran mo daw nimo nagamit mo daw kag emulator. Emulator. Pwede sad siya emulator. Like kanang mo gamit ka sa Android SDK and ana or ABD manager ana mo kuan ka gamitan nimo pwede siya. Pero sa kini sa Code Labs gisunod na nato para kuan gisunod lang nato para simple lang for beginners naman. Kaya sa akong laptop is bugat ang Android SDK so wala na lang sa ko. So mana siya na run na nato ang kuan kay i-X lang nato. My first Flutter app. So pwede na to siya i-test. So continue ta. Kanadugay ta sa debugging. After about a minute daw niya ako kay kumbaga to. So your app launches in a debug mode. It doesn't look like much yet. So ingato siya, hanap yung dagway, then first have to reload at the bottom of the main.dart. So mag-copy and paste na sa ta. Add something that is something to the string in the first text. String sa first text king siya. Okay. So basahin niyo maayo kay kaano niyo. Basig maskipan niyo ba niya. Nakadimaon na. And save the file. So sa adto ta sa scaffold. So ita sa king naay a random awesome idea. Suppose the scaffold. Kini ato na siyang i-design. Ay, kasi naman good. Kaya di pala ko edit niya. Awesome idea. So, pwede ko ito niya ang kuan. Pag-caps na ka niya ang awesome. So, if atong i-try ang hot reload, ano na siya? Hot reload. Ano siya ang hot reload? Hot reloading, then, paano siya na yan? So, mo siya na usab a random awesome idea. So, kini siya random na ni siya nga word na gi-combine. And then another is notice how the app changes immediately. So, dali ra siya if sa hot reload. Kita niyo dayon ang changes. So, ano ra siya. So, man lang ba't ngayon copy and paste. If if namoy questions or mga namoy na libgan or kinang wala nagka-dimaw kay can check this mga links gikan sa Stack Overflow. And then adding a button
So, next, add a button at the bottom of the column. So, diba, dito to sa kuantong text kanina, and then, i-add na to ni siya, ni elevated button. Elevated button. So, tanawa lang dyan ninyo ning mga closing brackets niya kay basig di niya magkaparehas. So, maka-error dyan na if di magkaparehas. So, kinilang line, ato ang i-copy, then i-add dire. Ay, i-check sa na ako kag mark di mao. Ama de. So, kina na to. Pwede mo tansya na good. O, kasi to. Ala. So, ano siya button, kaan na himo. Itong gi-add ganina na ay kaan. So, print. So, i-click na to siya sa console na ay button press. So, mana siya gawas. Button press. Print. So, simple pa na siya dira. Another is when you save that change, the app updates again. So, the button appears. So, mana siya. Appears. Then, next, Flutter crash course. 5 minutes. So, as much as fun to watch the debug code. So, sa kuan, so, i-explain na niya dire sa void main, na ay run app, then my app. At the very top of the file, so, naman siya main, kay mo ni ang kuan, mo ni siya ang run app, yang isug ang run app para i-define ang my app, which is nasa sud sa atong kuan main nga function. Dara. Na siya sa kinanhan. And then, so sa my app, diba, gituwag sa kuan, gisud diri si my app, nya mao ni ang class sa my app nga nag-extend sa stateless widget. So ang mo ni siya, si stateless widget. Widgets are elements from which you build every Flutter app. So every like almost sa kuan, I think tanan sa Flutter is widget ang tawag, and then sa React Native, like other frameworks, is components. So as you can see, the app itself is a widget. So ang app itself daw is a widget. So the code in my app sets up the whole app, and then it creates the app wide state, and then names the app, defines the visual theme, and sets the home widget. So pinaka-starting point na to siya. Ang home widget. Then ano ang home widget? Sa my app, sa namer. So kini ang pinaka-home. My home page. My home page. So, and then, sa my app state, kung siya ang katong, ang word pair, or dito na siya mag-randomize sa words, which is sa hotload kay, kini siya, na dire sa sud, like, next nimo anang, di pa siya, functional kay, naka-stateless widget pa man siya. So, ang meaning sa stateless o ang sa stateful, ang stateless kay static pa siya, o pa siya mga functions, kanya ang stateful kay na siya functions.
na pwede na ka makakuan, maka-add og mga functions, different functions para sa mga functionalities sa imuhang app. And then another is so na siya kuan dire imo. So pinakauna may app katong nasa void main, then so is ang my homepage dayon mga other widgets. So it's like more architecture na sad. So I think wala pa tayo usab dire. So the state class change notifier. Okay, so ang change notifier di kay kuan na siya mo notify others about its changes. For example, if ang ubang apps nimo, if i-click nimo sa next, kinahanglan mo kuan, mo change dapat tong word nga naa dito. So mo like another is so dire sa my homepage, so 9 numbers daw. So gi-explain lang diri no. Ang kuan ang build. So dire ang build ta. So go to this build, dire nga ini nga block number 1 kay kuan automatically code by every time nga ang widget kay na i-change. So para updated ang uban nga widget if naa mga changes. And then ang my home page that tracks the changes. So mo ni siya ang nasa sud sa kinday ang class my homepage. I-track niya tanan ang nasa sud sa iyang block of code. So since I think diri kay wala pa kay tay mga kuan configurations pa. So basta-basahin lang ninyo ni another basic layout widget, anak, then text widget. So another is kuan behavior. Ang butangan to behavior ang my app state. Scroll to my app state and add a get next method. So i-add na to is get next method. Ato ta sa my app state. So kini, diba? Dili siya sa line 28, gikan sa line 28, then activate siya sa line 31. So ang structure, if malibog bang structure? Mas libog pa ni if complex na. But anyways, so nato nanay kuan get next nga method. So mo ko siya sa notified listeners. And then next is mo add tag mga another kuan sa elevated button. So kini. So ganina kay mo print mo to siya nga button press kini kay ato na siyang tawagon like state. Sorry. So save and try that. So ano if kuan ay pull up din na reload. So after na may changes reload, i-press na nimo ning mark ay lightning icon.
para ma-refresh dire. So, makuha na siya na karon kay na-add na nato na siyang get next sa button nga function. So, functional na siya. Ana. And the next is sa ka-5 na to. Make the app prettier. So this is how the app looks at the moment. So not great. The centerpiece of the app. The randomly generated pair of words should be more visible. So sa ato ang kuan app is or gamay ra siya kaayo, di maklaro. So una sa kini nga Code Labs kay iya sa ning ipa-tarong-tarong sa ning ang UI. So himo ano ni. So mani siya. Ani himo na ni extract widget. The line of so basahan ninyo. Okay, basahan ninyo na ha. So kini sa ato ta sa my homepage. So ato sad ni siyang i-copy after sa katong nay app state nga kuan. App state nga sud sa my homepage, app state nga variable. And then kining duha di ay my homepage, then and another is pair as lowercase. So para makuan lang makita na to lowercase tanan, lowercase under sa kining night text nga random awesome idea. So I hope nag-try na lang sad mo dira kay daghan siyang configurations guys. Ay more dili siya na. Ato ning i-listen. Pair that as lowercase. So nice now. We have reload. So elevated button nando ka siya nakuan na usab elevated button. Let's check. So same naman diyan. Okay, now for a refactor menu. So refactor menu sa VS Code, right click of the piece of code. So kining refactor magamit na nato ni siya pirmi sa kuan para ma-refactor na to ang code kay mo change sa every widget na atong ganahan. So pwede sa kuan menu drop down or if kuan control plus R man siguro to sa kuan pod VS Code nga shortcut sample let. Okay. So nito siya. If refactor kini control shift R ang iyahang shortcut key. So tanaw na to daw. Meron ni audio tanan guys. So kina siya i-hover nimo siya. Then imong i-click nimo imong i-kuan tong control shift R for Windows. So magawa siya. So
Sa refactor, okay, refactor, extract widget. Okay, big card. So, itong sulayan ang big card. Sample dire. Refactor. Ayun na siya gawas. So, in ano siya nagawas refactor. Pwede nimo siya i-kuan. If ganan ka nimo i-kuan siya, container, himong container, column, ana, kuan na siya, ma-change na siya. So, ato ning i-kuan. Change pala siya diri. I-copy na ito ng big card. For sure, para sure, football. Notice how the active working even though it's been configuring. Add a card. So another, add a card. Now it's time to make this widget into the bold piece of UI. So sa big card class na I build, so na I build dayon before call up refactor, then sa text widget, however this time. So, atong i-refactor ang text ng widget, dayon atong select ning wrap with padding. Ato ta sa big card. Kini big card text. Pwede na or control shift dayon. Ito wrap with padding dato. Yan ang limot na. Ang wrap with padding. Ani. So, nimo siya sa card ang silbi. Kini siya, himuan ni nato siya og card. Isulod din nato siya card. Ana. Like, sa ang next, ang mga buttons, para makita sa siya. Next is, kuan. After ana, naka-save na siya. Wait lang. Ito daw, hot reload. Hot reloading. So, wala pa siya kayo kuan di ay. Wala pa siya kaayo na configure. So, increase the padding from default 8.0. For example, if you use something like. So, let's see if kuan 8.0. Naamang ang isisud sa kuan. Blur page guide. Okay, if at ito siyang sample 20 daw. Ay, 20. So, ang padding kay, giset na to sa 20, tan-awang to if nag-shaper. Click lang na siya. At reload. Ano siya effect? I think wala raman.
Atong palakpan kay like 60. I think murag sa pair na kuan to siya na. Pair as lowercase. So dili siya. Pair. Important shift R. Padding. And mo na to 20. So dili dito siya kay. Mo siyang one effect. Reloading. So mo to siyang effect siya. Ano siya under space. So another is ano siya space. So basa lang ninyo mag-budget siya. So next, let's go for another and higher level now. Okay, so first adding widget. So wrap with widget. So tanaw na to. Ang saying name. So walk through na jud ang kuan code labs guys. You can try it para kuan mag-guidance nito. Sa kuan himuon siyang card. Wait lang. Padding. From padding, himo siyang card. Na siya sa big card nga function. With widget. So kining mo na to siyang wrap with widget para ma-under. Wrap with widget. It isn't defined. Theme and style. So type card and press enter. Use the previous spelling, then cover what objectives. So icon kasi pala ito siya. Try na to usab. It's wrap with widget. Saan ba ito siya? Wait lang. Return card. So ato siya yung sa card.
our factor, then add the widget, then finish our subcard. So next is add na to ang final theme. Point part. Final theme. So, ibutang na to siya sa under sa build, then final theme. And then also our theme daw sa card. Kasi siya dapat suit sa card nga block sa return. Ada. So, try upload. So, kasi kay changes. So, it should be work as this. So, let's see. Just a big cards build method. So, these two lines do a lot of work. Sa theme kay ang theme of current theme. Then the code defines the card's color to be the same as the theme. So, kini siya is man siya ang mag-blend sa color. Naman siya default na nga color na ang Flutter. Okay. Take na ko overlook na code. Baka ako yung overlook na code. Pwede mo siya i-resell again. Okay. Upload. Okay. Let me check if na overlook sa theme dapat. UI Okay, so kini big card naman to ganina, di ba? Big card. And then, nanisad ni siya ganina. Ang final theme. Okay, i-add daw niya ako to Y. Edge 20. Semantics.
So, try lang na po siya ikuan if ever namin na-overlook. Think na po na-overlook na code. Okay. Same, di ba? Final thing, then 20. Same thing. Anyways, I think it's the ornament theme. I can change the color in my app. Sa text theme, so proceed lang sa ito sa text theme. I-add na to ni. So after sa nani siya sa big cards nga build method. Build, okay. So i-add na to ni siya. So batch day. And then i-add sa na to ni siya si child. Okay, after sa so sa kuan sa big card ni nga method, and then so sa iyang build i-add ni siya si kuan final style, and then sa return card sa kuan return card sudat ning child sa padding na ay text na child, then ano sa ning i-add. So, ito siya. Nana siya BI. So, ang ato lang is, ato ni siyang usbon. For example, ano, okay, ano siya. So, what's behind this change? Using theme.text theme. So, I think that's siya i-explain. Copy with, okay, so basalaga din niya siguro. So, it should be like this daw. Okay, let's check. So, kulang pa man siya direct. Large cardboard pair. Pwede na tayo siya. Please. I'm trying to reload. Big card. Okay, so it doesn't work. So another configuration.
Okay. Two. So next is if you feel like you change the card further, here is something a copy with. So you can also customize daw sa kini nga demonstration. So so there's so improve accessibility. Flutter makes apps accessible by default. For example, every Flutter app correctly surfaces all text interactive elements in the app to screen readers such as the top, back, or voiceover. So, ang main idea ni accessibility. Accessibility ang main idea sa UX nga world kay ang accessibility is very useful especially sa mga users. Example, naka-users nga di ka klaro mabasa and then nakay-feature sa imuhang app nga ba siya, voice over nga nga feature or kini said example for another accessibility if imuhang user is di siya native sa language nga gigamit, then pwede niya pwede niya change ang language para makasabot siya sa unsay mga text sa nasa screen. So that's the main point sa accessibility. So sometimes though some work hard. So daw sa chip head usay mabasa as like with a example shift head instead of chip head. So ang solution daw is to pair that as lowercase, then so pair that first. So i-add din nato siya para inigbasa kay or kung natay accessibility nga feature ang pagbasa sa voiceover kay chip head dili kay shift head. So it's chip head. So another configuration is configure sa nato itong code at to sa semantics label layout. So is it na-add naman sa siya. Can we add text? So, layo pa to sa layo pa to sa Food Labs. Okay. So, na-add siya padding. So, na-add siya i-add man po ganina. Sa child text, di ba? So, ano siya? Sa big card, gihapon ni siya widget. Big card. Then, nasa word card. So, para if na daw kay feature nga accessibility like voice over kay concept. Naroon niya siya. Mabasa siya mabasa siya as separate words instead of one word. Then center UI. Now that the random word pair is presented with enough visual flair, it's time to place it in the center of the app's window screen. So ang big card daw is part of the column. So sa my homepage, then part of the column. So kini siya mo na i-add. Okay, let's see if
Ito na to si my homepage. My homepage. They are saan ito dapat body sa scaffold. So purchase the column, and then inside sa column is na ay main axis aligned element. So kini before sa children. So if ka mo malibog mo usahay sa kuan yang syntax siguro ay naka-stack ang iyahang what do you call this widget. So ang max align column widget. Ay, di siya ma-order. Ay, should I? Na siya. Hindi siya sud sa kuan. So, ana sa Japan. If you're still learning sa kanang malibog pa sad ka if asa ibutang sa sud ba or sa kuan gagawa sa widget ana. So, keep on learning lang jud. Ano siya? The children are already centered along the cross axis. Okay. Let's play this video now. Put na mag-alas please. Large light. So yun na siya. Okay. The widget inspector itself is beyond scope of the code lab, but you can see that the column is highlighted. It doesn't take up the whole width of the app. Anyways. Okay. Center. Ay, ito siya. Wait, should I? Ano to? Center ba siya? Effective ba siya? Let's have to reload. Reload them. So, mo to siya, center siya. Pero, ang problem is, wala pa tayo katong card nga nasud si Delmids. Kining word nga Delmids upang button. But, no worries, ma-configure na around later. Anyways, that should look something the following. If you want to tweak. So, pwede na to i-remove si o something na sud sa big card random as an idea. So, you can also add the height, size box 10, widget. So, ito na siyang i-remove daw. May remove net. Para di siya mo kuan daw mo reflect diri sa big card. Okay. So, mana yun siya. So, napa siya diri. Kinanag siya ikatunga. Anyways, with the optional changes, my homepage contains this code. Okay, so i-provide namin tanan ang code sa my homepage. Wait lang.
see my homepage. Tara. Oh, bakit na? Okay, at reload. Same naman siguro. Ano siya? Yay. Ito na siya. Another thing is, next is, di siya press. Uy. So, next section kay naatay tawag na magkuan. Another button yung favorite para sa next page. No? So 6, add functionality. The app works and occasionally even provides interesting words. So, okay po mo dira guys, kay marag testa siya ang code labs, no? Even though simple app siya, pero daghan siyang gi-configure man god. So, that's it. Dira salamat iwasan na jam. Assignment na lang. Kaya wala na time. Ay, 253 naman di ay. Sila rin matiwas, ani. So, basically, ang nahimo na to ron guys, kay kini pa. Ana. Pwede na ko i-kuan sa akong repository resad ni. Ako lang i-public para makita ninyo ang whole structure sa app. So, mo to, if kay na namatay, ilan na lang, 6 minutes na lang. Wala na lang ang connection. Ay, May angot ko jam. Share ko balik screen na. lost connection. Okay, so ana pa kay share screen? Kita nawag nawala. Ako si Jam. Dito dyan. Si test. Sige sa Jam day. So, sige na lang. Since we don't have enough time na, so thanks Jam for walking us through Flutter and also on Code Lab. So, since Flutter is a very kanang medyo complex na siya na kuan language or framework kay kuan kanang you can still practice Flutter with these code labs provided by Google developers. And you can also practice on your free time. And then if you have questions, you can type in the chat box. So sa advice ni mo direct of Flutter mag-start or native. So I'm not into mobile dev. So sa imong ikasuggest kay is familiar with ito React native sa native. Si Jampod kay wala siya gamitan ng Flutter. React Native developer siya. So
as what just said, it's fine, advisable to start with React Native. Okay, so if you can turn on your cam, you can also turn your for photo opportunity. Okay. For attendance, attendance. Send. Yeah. Wait mga 30 seconds para maka-turn on og cam. Okay, so una smile. 1, 2, 3, smile. And next is kuan GDSC post to ana. So 1, 2, 3, smile. Okay, so thank you. Thank you. Yeah, thank you. Sakto-sakto. So quick plug. So you can follow GDSC CTU social media channels. We have Kwan on Facebook, Twitter, LinkedIn, and also in GitHub. We published Kwan katong Git tutorial on GitHub. So please feel free to access our social media channels. And also tomorrow, we have Firebase with Dexter Inguito, our mobile development lead. So please feel free to RSVP. And also to wrap up our event, 5-day week-long event, there will be a software testing with Sir Alfio Pajaron of DevCon Cebu on December 22. So you can also register on the 5th day of the event. So I guess that's it, guys. So thank you for coming for today's event. And you can also um, go on with Google Code Labs, and also on YouTube there is a tutorial on Flutter, as Flutter is a very complex language. So see you again tomorrow and on Friday. Thank you, guys.